Welcome sa panibago nating tutorial tungkol sa Mitsubishi HMI na Graphic Operation Terminal. At ang gagamitin natin ay ang GOT1000 series. Ang topic natin ngayon ay tungkol sa word switch at ang software na ginagamit para sa pag-design ng Mitsubishi HMI ay ang GT Designer 3. So, buksan natin itong ating software. So, ang gagamitin natin ay ang GT15 series. Okay. At ang ating PLC ay ang FX series. Okay, so ito ang edit screen ng GT15 na GOT or HMI. So para magdagdag ng word switch, so from menu bar, select natin ang object, then switch, then select natin ang word switch, or dito sa toolbars meron din tayong switch dito. Click natin itong drop down menu at select natin ang word switch. Okay, so yan. So ang word switch ay merong 5 setting na pwede nating pagpipilian. So meron tayong custom, merong data addition, saka merong data subtraction. Dito sa custom, pwede tayong mamili ng constant or indirect device or kombinasyon ng constant saka indirect device. So unang-una, mag-add muna tayo ng ating mga switches dito muna. Okay. So add tayo ng 5 switch. Okay. Okay, so ito ang ating assign natin ng dito. Okay, so dahil ang ating ginawang program, ang ating data register ay dito. Okay, so pwedeng mamili ng iba't ibang device depende sa ating requirement. Pwedeng data register or mga timing values or counter values, saka mga index register, saka mga GOT special register, saka data registers. So ang ating gagamitin ay data register. Okay, so okay natin. Okay, so unang gagamitin natin ay ang custom na mode. At kailangan mag-select tayo ng value. So lagyan natin ito ng value na 100. So depende sa atin kung anong constant value ang ilalagay natin. So for example, 100 ilalagay natin. Okay, so lagyan natin ng mga label. Ito ay label na ito ay constant. Para madali nating maintindihan habang dinidiscuss natin. Okay, so ang switch na ito ay nakaset as constant na may value na 100. Okay, so ito naman siset natin as dito pa rin. Ngayon ang kanyang custom pa rin, pero siselect natin ang indirect device. So ang setting niya ay indirect device. So assign natin ng D1.
Okay. So, okay. Lagyan natin ng label. Indirect device. At ang reference na device ay D1. Okay. So, ito naman, dito pa rin. Ang setting value naman natin ngayon ay combination ng constant saka indirect device. So, D1. At ang lalagay natin na value, for example, ay 50 para sa constant value niya. Okay. Ito ay constant na 50 plus indirect device. Okay. So, ito dito. Ngayon, ang mode nito ay gagamitin natin ay data addition. So, dito kailangan natin mag-set ng variation. So, ito yung value na kanyang i-add tuwing press tayo sa ating word switch. So, ano ba? Lagyan natin ng variation na 10. So, oops. Ito ay data addition. Plus 10 na variation. Okay. Ito naman, dito pa rin. At data subtraction naman. At ang kanyang variation na lalagyan natin ay 5. So, tuwing press ng switch, magbabawas siya ng 5 na value. Okay. So, lagyan natin ng description. Ito ay data subtraction. Negative 5. Tuwing press ng switch, magbabawas ng 5. Okay. So, lagyan natin ng monitoring na display yung ating value ng word switch natin. So, yung word switch natin ay dito. So, monitor natin yung kanyang value tuwing press natin yung mga switch. Ito namang indirect device natin na D1. Maglagay tayo ng, ito yung ating magiging input. Maglagay tayo ng numerical input dito para mag-assign ng value para sa indirect device natin. So, ito ay D1. So, ang ating setting dito sa type ay numerical input. 4 digits. Numerical type filled with 0. Right. So, yan ngayon ang ating iba't ibang mga switch. So, simulate natin para malaman natin yung kanyang operation ng bawat isang switch. So, unang-una, para makapag-monitor tayo ng ating para makapag-simulate tayo ng ating HMI, itong HMI natin dapat naka-on ng ating PLC. It's either from PLC mismo, naka-monitor tayo sa PLC, or from simulator.
naka-simulate ang ating PLC. So sa ngayon, simulation lang tayo, hindi tayo nakakabit sa ating actual na PLC. So ito dapat i-simulate natin. Okay. Ngayon ang ating HMI, gawin natin. Okay. Natin ang operation nito. Ngayon, kung makikita natin, 0 ang ating value ngayon dito. So, once na prenis natin itong constant na word switch, ang mangyayari dyan, kung ano yung nakalagay natin dito na constant, yung nilagay natin na value na constant, ita-transfer niya sa ating word switch, value ng ating word switch. So ito yung ating word switch, ito yung ating display. Ito yung monitor lang natin ito. Okay, so press natin. So yan, may pumasok tayo na 100. Okay. So kahit anong press natin yan, dahil yan ay constant na 100, yun lang ang kanyang papasok. So halimbawa, lagyan natin ito ng 200 na constant na value. Okay, so update natin yung ating HMI. Pag prenis natin ito, dapat papasok yung 200. Okay, dahil ang nakasign natin ngayon dito ay 200 sa constant. Okay, ito namang indirect device. Once prenis natin ito, kung ano yung nakalagay na value sa ating device na D1, yung data register na D1, ito, yun ang kanyang ipapasok sa ating word switch. So, makita natin yung value na yan dito. So, lagyan natin ng value na 300. Halimbawa, enter. Okay, then press natin. So, yan. 300 yung value ng ating word switch ngayon. So, halimbawa, 450. Okay, so yan, 450. So itong constant naman, constant plus indirect device na setting, so ito yon. Okay, so ang setting natin kanina ay 50. So set natin 50. Okay, yan. So, kung ano yung setting natin sa ating indirect device, in this case, meron tayong 450 plus 50 na constant. Itong setting natin dito. So, yun ang kanyang ipapasok sa ating word switch. So, 450 plus 50, maging 500 dapat. So, press natin. So, yan. Okay. Ito namang data addition. So, ang setting natin dito sa data addition na word switch natin ay merong variation na 10. So, ibig sabihin yan, every time na mag-press tayo nito, madagdagan yung ating value dito. Yung ating word switch na value, yung current na word switch value natin ng 10. So, sa ngayon, meron tayong 500 na value. Every time na mag-press tayo na yan, madadagdagan ng 10 na values. So, 60, 70, 80. Okay? Ito namang word switch na nakaset as data subtraction, meron tayong nilagay na
variation na 5. So, depende sa setting natin. Kung 5 ang nilagay, ibig sabihin yan, magbabawas tayo ng 5 sa ating value dito. Every time na i-press natin ito. So, press natin. Okay, so, makita natin nagbabawas ng 5. Meron pang ibang additional na setting na tinatawag. Itong initial value condition. So, halimbawa, sinet natin yung switch na ito ng initial value condition na 100 at dapat pag bumaba siya sa 100 na yan, magre-reset siya sa 0. Reset niya ng 0. Okay, so update natin ang ating HMI. So, halimbawa, lagyan natin ng 100 ito. 110. Oops. Mali. $110. Okay. So, pag nag-subtract tayo, pag bumaba sa 100 ito, dahil sinet natin siya na i-reset niya yung ating value dito to 0, pag press natin uli ito, magiging 0 dapat. Yan. So, yan ang pag-set ng initial value condition. Okay, so ito namang lamp timing to change the shape or text. Okay? So, ito yung shape na sinasabi pag naka-on siya, makita nyo na nakalubog siya dahil yan dito sa ating setting natin dito sa on-off setting ng ating switch. Okay? So, pag naka-on, makita natin na parang nakalubog ang switch. Naka-depress. Okay, so isi-set natin ito. Halimbawa, ang value natin ay ang ating device na pipiliin ay ang dito. So, ito yung dito natin ng mga switch. Pag ang value na yan ay naging depende sa ating condition, isi-set natin halimbawa nag-equal sa 200. So, 200. Okay. So, pag ang value natin, yung word switch natin ay nag-value equal to 200 ang kanyang value, makita natin na dapat ito ay naka-depress. Okay, so gawin natin 200 value niyan. Yan. So, input natin. Update natin ang ating HMI. So, yan. Nakita natin ngayon na lumubog siya. Nag-depress ang shape ng ating switch ay nagbago. So, nasa on state siya ngayon. Dahil ang ating value ng word switch natin ay 200. So, kung babaguhin natin yan, makita natin na ayan ay babalik sa initial na shape niya. So, plus 210 natin. So, naging 210. So, yan. Nagbago. Okay? So, pag bawasan natin ang value hanggang maging 200,
So yan, nung nag 200 siya lumubog. Okay, so yan ang setting ng lamp timing. Lamp timing to change shape and text. Okay, so saan natin pwedeng i-apply itong word switch? So magagamit natin ito sa pag-manipulate ng mga numeric value ng ating mga devices. So halimbawa sa ating mga counters, pag-assign ng value sa mga counters, mga timers, at sa iba pang mga application gamit ang mga data registers or mga numeric values. Halimbawa sa ating mga digital displays, saka sa mga input digital mga input numerical inputs natin. So meron na tayong mga previous na mga tutorials tungkol dito at click nyo na lang para panood nyo kung paano i-apply itong ating word switch sa ibang mga devices katulad ng timers saka mga counters. So yan lang po sa ngayon at abangan nyo po ang iba pa nating mga tutorial para sa ating Mitsubishi HMI na GOT series. Maraming salamat po.